tricycle na to, no? Oo, tricycle. Stress ako. Masang isa? Ano yung CR? Doon malayo. Oo. Sana sumama ka na. Grabe, sobrang under the weather ako today. Sinungali. Nagpanik ka na daw. So, lagpas 10 hours na ako kami mga biyahe. Magbabaril na ako sa mukha. Our destination. 10 oras na biyahe. So ano masasabi mo, Jason, sa 10-hour trip? Sakas lang. Welcome back to our vlog. What's up? Magva-vlog lang ako. Hawakan mo to. Wala kasi yung GoPro, so gagamitin ko muna tong camera ni Kevin. So, what's up mga ka-people? Mga ka-people! Wala yung mga bag! Oh my God! Sinelas! Oh my God, look what just happened! Inalon! Ito lang charger. Yata. You wanna go back na para magpatuyo natin sa mga to? I was just trying to vlog and this happened. So, balik na kami sa accommodation namin. Kasi medyo gabi na, tapos tumataas na yung alon. Kain na ng seafood boil. Sana hindi na panis yung pagkain namin. Dark. Happy birthday, Jason! And we are down to our last episode of Mukbang by the Beach. Hindi tayo ng beach. Ayun, beach. Hindi kita. Wala pa akong ligo. So kahapon, nabot ng tubig yung lalagyanan ko ng handycam, and now it's full of sand and we're letting it dry. So today, you won't be joining the trip. I'm sorry, handicap case, but you'll be staying home. Let's go. Wait, let's go. Si Mama Mary daw yan. Lalaki ah. Ay, oo nga. So, andito po kami sa San Victor Island for a retreat. Magre-retreat po si Jason. Ba't pala nag-tent tayo, no? Masarap kaya mag-tent. Masarap kaya ng tulog natin kagabi. Saan? Ha? Zipline. Pabalik. Zipline baga. So, isang oras kami naghabal-habal to reach this. Monkey Bridge. 6 persons lang ang capacity niya.
So we hope we don't die. Let's go. Gago ka malog! Ano na gagawin? Ayun, ganda oh. Dito kami papunta. Most likely mas mataas pa siya. So let's see. Swimming not allowed. Sobrang lalim na doon ito. So tayo na. Dito kami pakit kami sa pinamataas na falls. As you can see, hingal na mamatay na yata ako sa Ross. So yun na nga, dito ka kami sa medyo tuktok na part ng Eco Park. Hindi naman namin alam na sobrang taas na dito. Makikita niyo yung picture. Ito, papost namin yung picture. Di ba sobrang amazing ng view. Tapos edit na lang natin. Also, bawal na rin mag-swimming dito. So yung kanina naawa ko sa take note, isang oras kami naghabal-habal papunta dito. Sobrang wild, but sobrang worth it. Yun lang, update namin kayo mamaya pag nagsiswimming na kami. Ciao! Okay! Just 30 minutes away from San Victor. Liwanag. Liwanag. Oo. Ayan, ayan. Huwag mo i-zoom-zoom ha. Hindi. Ano, sa taas, galing ka taas. Bato. Kahoy. Ikaw naman. Goodbye. YouTube.
That's why it's from Nova. Burger prices. Because ayan, message sa'yo ng universe sa 24th birthday mo. Don't worry about a thing. Kasi parati kang anxious. Happy birthday, Jason. From the universe to Jason. My heart man. Bulot tayo sa yung mode of transportation. It's tok-tok. Tok-tok. Baka pabukas na sila kasi mag-10 o'clock. May pine tree sa ganitong init. Sunog na si Jason. Gusto ko na umuwi na bahay. Sabaw. Ang sakit-sakit na ano na itong tutaragis na yan. Lechon. Sa Manila po. Saan lagi ni? Jacket na! Jacket! Jacket ko! Siya ba? Last dinner for Dahican. Last day na ni Jason sa Dahican. Ano nga nakain mo? Pansit canton. Crab ba yan? Kasan? Nilunok na yung crab. Buo-buo. Hindi ba sisipitin yung leg niya na?
Mag-save ang turtles by buying this. Paano mo ma-save ang mining? Goodbye. So, flashback lang. Dito unang nagpanic si Jason. Akala niya naiwan siya ng bus papuntang Katiil. Turns out, nagla-lunch lang din pala ang driver dahil tao lang din ang driver na nagugutom din. Yun lang. So we're finally in Ibiza and Jason's trying penongs for the first time. Hindi mo ba first time? Ha? Hindi mo first.